Langaw dito, langaw doon. Ganito ang tinitiis na sitwasyon ng mga residente sa Barangay Kalagbangan, Sipukot, Camarines Sur dahil sa sandamakmak na langaw sa lugar. Ang mga namemerwisyong langaw mula umano sa manukan o poultry farm sa lugar. Ayon sa mga residente, apektado na sila sa pagdami ng mga langaw kahit sa pagkain. Kailangan pa nilang umalis sa mesa upang iwasan ang mga nagliliparang mga langaw. Ay grabe sir, grabe talaga langaw dito sir. Minsan pag nakain kami sir, kanya-kanya kami dito doon saan kami napunta pag nakarain na. Ay ito po nga, nakakaano at madadapuan nga ng langaw ang mga tinda. Ay may germs bagayan. Magkape ka nga, nalalaglagan na lagi ng langaw yung kape. Dito po, lalo na pa ang pagkain namin, andyan sa pagkainan, kundi po takpan. Kasi po, uunahan kayo ng langaw. Lagi na lang pong may takip. Kahit po sa loob, sa sala, talaga pong malangaw. Ayon sa mga residente, matagal na nilang tinitiis ang sitwasyon kaya nagkaisa ang mga residente na ireklamo na ang poultry farm matapos umanong maging sanhi ng pagdami ng langaw na nagdudulot ng abala at panganib sa kanilang kalusugan. Ngunit nang magpunta ang news team sa Barangay Kalagbangan, wala man lang humarap na barangay official sa amin. Sinubukan din namin na tawagan ang punong barangay, ngunit hindi namin siya makontak. Isang residente ang nagsumiti ng liham sa Sangguniang Bayan upang humiling na paimbestigahan ang pagdami ng langaw na perwisyo sa kanilang lugar. Hinihiling nila agad tugunan ng lokal na pamahalaan ng Sipukot ang suliranin upang hindi na magdulot ng panganib lalo na sa kalusugan nila. Yung sulat ko dito sa munisipyo, imbestigahan yung lahat ng mga poultry owners na may problema at ipasara. Ngayon, kapag hindi natin kasi ginawa ito, mas baka sa susunod, mas marami ng mga apektuhang mga tao, estudyante, mga bahay, infested na lahat ang barangay. Kasi nakakarating na sa ilang barangay na, 6 na barangay na ang inaabot ngayon ng langaw na ito. Personal na pinuntahan ng Kamsur News ang inirereklamong poultry na pagmamay-ari ni Cesar Cabingan at dito nagpaunlak naman siya ng panayam. Kwento ng may-ari, payag naman siya kung sakaling ipasara muna ang kanyang poultry farm. Napagkasundan ho namin na nagkausap kami sa barangay, saka sa LGU, sabi ng mga kontrang medyo malangaw, payag naman po kami. Humingi naman ng pag-unawa si Mr. Cabingan. Handa rin umano itong sundin kung anumang ipapataw na parusa sa kanya. Kung halimbawa medyo naepekto ng iba na medyo malangay, di pasensya na po siya. Ngayon naman po, para wala silang masabi, sasarado muna ko. Katulad ko, may farm ako. Sige po, kahit po ilang buwan, sasarado ko para wala silang masabi. At hindi sila magalit sa amin. Siyempre nakakahiya din naman sa mga kapitbahay ko. Sa kabila nito, hiling ng mga residente, aksyonan ng mga otoridad ang kanilang hinaing sa naturang poultry farm. Eli Balbin, CSN.